Magandang gabi sa inyong lahat. Ito ulit ang inyong lingkod, Mike Paduan. Nakatuloy tayo sa ating latest sa ating panahon. Ito po yung ating tropical weather analysis na yung araw po ng Miyerkules hanggang Biyernes, Disyembre 8 hanggang 10, 2021. At ito po ang Tagalog version, pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000. Ngayon, umpisa natin ang update. Ito ang ating latest CraftSat. Sa araw na ito ng Miyerkules hanggang bukas Huwebes. Nananatili pa rin ang hanging amihan na medyo malamig at nagbibigay ng malakas na hangin na 30 hanggang 60 km bawat oras. At nakaka-affecto po ito sa may malaking bahagi po ng Luzon at ibang bahagi po ng Kabisayaan, may Maropa, kasama rin po ang Bicol region, so medyo mahangin po at medyo mababa ng bahagya ang temperatura. From 21 up to 28 degrees centigrado lang po. At medyo mapresko po sa ating nakakamdaman. Okay? At mapanganib din po ang karagatan sa Luzon at Visayas dahil po sa lakas ng amihan. Lalo na po sa mga maliliit na sasakyang pangdagat. Pero dito po sa may area po ng Eastern Visayas, lalo na po sa Samar at Leyte provinces, nagkakaroon na yun ng mga pagbabaha na yun dyan dahil po sa shear line. Ito po yung dulong buntot ng isang frontal system. Dalawa po itong frontal system. Yung isa namumuo, mayroon naman po isa yung namumuo east of Tokyo. At yung dulong buntot po niyan, yung shear line, ay nagbibigay po ng mga interaction po ng yung lamig at init dito sa may east nito o southeast nitong shear line ay nagkikreate po ng mga convergence. As a result, nagbibigay po ito ng mga thunderstorms sa malaking bahagi po ng Eastern Visayas. Patuloy po ito for the next 3 days base po sa computer models. Samantala, ang katimugang bahagi po ng Mindanao, lalong-lalo na po ang offshore Bangsamoro ay magkakaroon din po mga maulap na papuwirin sa hapon o gabi na may mga kasama pong pagkulog at pagkidlat. Dulot po yan ng mahabang surface trough mula sa Borneo hanggang dito sa isang low pressure area. Ito po yung LPA na binanggit natin na galing po dito sa may malapit sa Palau ay ito po ay kumilos papuntang east-southeast dahil po sa malakas na hangin galing sa kanluran. Ito yung westerly wind flow. So ito po ang nag-steer nitong si 95W para gumalaw papuntang east palayo sa ating area of responsibility. Nasa labas na po siya ng PAR, but ito po for the next few days, for the next 3 to 5 days, ito po ihinto po dito at mukhang hihina na itong westerlies at lalakas ulit yung easterlies. So may posibilidad na ito po ay babalik. And then dito na po lalabas yung mga forecast ng mga computer models na magiging bagyo po siya. So, babantayin po natin ito si 95W kung ito yung magiging sunod na bagyo next week or meron pa kasi ditong isang surface trough na may circulation po dito o baka ito ang magiging dominant circulation. So, hintayin natin kung ano magiging situation yan. But, medyo may bad news po ang mga kababayan natin sa Mindanao at Kabisayaan. Not much sa Bicol, pero pag umakyat, delikado tayo. Pero kung hindi, yung hanging amihan po, magbibigay rin po ng mga ulan. Parang ganitong naranasan natin, pero baka mas maulan dahil po pag may dumaan ditong tropical cyclone. Dahil ito po ang pinapakita ng mga reliable computer models. Papakita namin sa inyo maya-maya lamang. So dito po sa Eastern Visayas, Samar at Leyte provinces, mag-ingat po sa mga posibleng pagbabaha at pagguho ng lupa dahil po sa malalakas na ulan, mga thunderstorms dulot po nitong shear line. At dito naman sa ibang areas, hindi naman po masyado yung mga ulan. Maninipis lamang po sa may Luzon, Bicol, ibang parte mo ng Kabisayaan dahil po sa hanging amihan. Medyo malamig po ang panahon, which is maganda po sa ating katawan. Okay? Hindi masyado may init. So, na-feel na po natin yung temperatura ng Pasko. But, yan nga, medyo ang pangit lang dahil mayroon pang namumuong mga bagyo. For the past decades, ay medyo nagiging common po ang December ng mga cyclones. Maybe because of climate change, kaya nandyan na po yung mga weather systems kahit na Pasko. So, let's hope and pray na magbago po ito. Mamaya, papakita namin sa inyo yung latest tracking nitong dalawang computer models, yung reliable ones, American and the European model. Ito yung fast animation from University of Wisconsin CIMSS Tropical Cyclone page. So, kitang-kita po natin dito mga makakapal na thunderstorms sa bahagi po ng Eastern Visayas. Dulot po yan ng shear line.
At nandito naman po yung LPA 95W na medyo disorganized sa mga oras na ito. Ito naman po ang windy.com na zoom in satellite animation. So makikita po natin talagang mabibigat pa rin yung mga ulap dito sa may Eastern Visayas, Samar at Leyte provinces. At nagbibigay po dyan ng mga pabugso-bugsong ulan, minsan malakas, mahina. So nagkakos po dito ng mga pagbabaha, lalo na sa mga flood-prone areas. And also possible risk of landslides. Dito hindi masyado, mostly cloudy lang po sa Bicol, ibang bahagi po ng Kabisayan dahil po sa Amihan. At dito naman po medyo mainit, tuyo sa Western Luzon, pero mahangin, dulot din niya ng hanging Amihan. Kasi cool dry air po ang Amihan, okay? So yung ulan na naranasan niya, nag-i-interact lang po yun dito sa may mainit na karagatan ng Luzon. Kaya sa mga bulubundukin din, yung mga topographic uplift, nag-create po ng mga light showers, okay? At ang Mindanao, medyo okay naman po ang panahon except po yung southern portion, may surface trough. Overall, mas okay yung panahon nila na yun compared sa nakalipas na araw. But, gaya ng sinabi ko, yung papalapit na potential na tropical cyclone ay mukhang magpapaulan na naman sa Mindanao. I-pray natin na sana hindi po magtuloy. At ito po yung rainfall accumulation forecast hanggang Biyernes mula sa European model, conclusive windy.com. Naasahan po yung mga maulan na panahon sa Eastern Visayas, ibang parte po ng Kabisayaan, Eastern sections ng Bicol region, dahil po sa buntot ng frontal system or shear line. At dito naman po sa Bicol is a combined effect ng shear line at yung hanging Amihan. Dito naman po dahil sa surface trough, may mga possible mga ulan sa Borneo, southern parts ng Sulu Archipelago. And so far, yan po ang mga rainfall accumulations sa loob ng 3 araw. Meron din tayong mga isolated ones dito sa Cagayan Valley dahil sa Amihan. Lalo na po sa may eastern shoreline ng Cagayan. Now, punta natin yung pressure at wind forecast mula sa European at American models from windy.com. For the next 3 days, tutok lang muna tayo sa European model. So, papakita natin sa inyo kung ano magiging panahon. So, bukas ng hapon, inaasahan pa rin yung hanging Amihan with a slight weakening dito sa malaking bahagi po ng Luzon, Bicol, Sulu Archipelago, ibang portions po ng Kabisayaan, and possibility, nandyan pa rin po yung shear line o yung dulong buntot ng frontal system. And on Friday afternoon, medyo mag-retreat more to the north ang Amihan. Dito na lang po sa coastal areas po ng Bicol. Hihina na po dito sa Visayas. Although dito sa may Romblon, meron pa rin. At magiging mas malakas po sa may Batanes, Mabuing Cubab Islands. Dahil po sa high pressure dyan sa may eastern China. Kasi panahon na yun ng taglamig. So nag-uumpisa na rin mag-develop itong mga malalakas na cold high pressure area na sila ang naglalabas ng hangin. Pagdating dito, hanging Amihan po yan. Kaya medyo malamig ang ating panahon. Okay, and so yan po yung 3 araw na forecast na mataas ang probability. But kung i-move natin hanggang Sabado at Linggo, okay, 4 to 5 days hanggang 6 days, medyo papatak na yan sa 50% o medium confidence ang probability niyan. Sabado, nandiyan pa rin yung Amihan. At sa Linggo, ayun pa rin siya. But medyo nag-shift galing sa east na po na yun. Dahil medyo na humihina yung high pressure. Although may panibago na naman dito sa may east of Wuhan, China. Panibagong high pressure area na magpo-produce na naman ng another surge of Amihan. Now, sa Sunday, pabantayin po natin itong sa may south of Guam dahil nandyan pa rin yung LPA na si 95W or posibleng bago na yan, 96W. It depends kung matunaw yung si 95W kasi may papalapit po na isang surface trough dito. Kung mag-merge po sila, baka makaretain 95W o panibagong tag-ID. But kung maging bagyo, ibang usapan na po yan. May ID number po yan at may pangalan po yan, international name. So, sa Linggo, yan po ang European model. Nandyan pa yung LPA. American model, yan na po siya, active LPA. Okay, mas malakas ng bagya ang American model. Medyo aggressive sila sa formation itong system na ito. Balik tayo sa European model, Monday afternoon. Gagalaw na yun yung LPA ng westward. Nasa south of Palawan, Yap na po siya, south of Yap. Mga 400 kilometers to the south. Posibleng active LPA na po siya or active LPA. While yung American model, magiging tropical storm na kaagad siya. Actually, as early as the midnight of Monday, yan na po siya, tropical storm. So, mas malakas po yan. Balik ulit tayo sa European model.
December 14, Tuesday, afternoon, papalapit na po siya sa Philippine Area of Responsibility, and at this point in time, based sa European model, ay magiging isa na po siyang tropical depression. While yung American model, nandyan po siya isang severe tropical storm na posibleng maging typhoon. Although medyo maliit ng bagya itong system na ito, but delikado po mga kababayan natin dito sa may Eastern Visayas and Eastern Mindanao. So mag-iingat po tayo, maghanda. Bantayan po natin ang mga updates ng Pag-asa, mga bulletins, sa mga susunod na araw dahil po medyo magbibigay itong grabing ulan sa bahagi niyan ng ating bansa, sa Mindanao at Visayas. Balik tayo sa European model. On December 15 ng midnight, yan na po, papasok na po siya ng power. Nasa vicinidad po siya ng Palau, okay? Bilang isang tropical depression based sa European model. While the American model, isa po siyang severe tropical storm or even a typhoon. Okay? Medyo mataas po ang intensity niya. Yan yung sinabi ko, ang mga forecast po sa intensity ng mga bagyo ay hanggang ngayon pumapalya pa rin kasi hindi talaga 100% ng forecast yan. Mas mabuti pang tracking yung paggalaw niya, saan papunta, medyo nasa 70 to 80% percentile yung forecast within 3 days. Okay? And Wednesday afternoon, yung European model ay mag-accelerate na po siya. Ayan na po siya, papalapit na po sa may eastern shoreline ng Karga. So, yan po ang potential tropical depression or even tropical storm na siya. But yung American model, medyo malakas po siya. Isang typhoon na category 2 or 3. Papalapit po sa Northern Caraga, Eastern Visayas area. So, medyo close yung mga tracking nila, okay? Magkapareho. Balik tayo sa European model. Thursday morning, 7 a.m., ayan na po, prepare na po siya mag-landfall sa may Northern Caraga, sa may Siargao, Dinagat Islands at Surigao del Norte. Itong potential na bagyo, but yung kanyang pressure is 1,004. So, most likely, magiging lang po siya, tropical depression or minimal tropical storm, 65 o 85 kph. But ang American model, full-blown typhoon po siya. Yan, 958 ang hectopascals niya, yung atmospheric pressure. Malakas po yan. Balik tayo sa European model. So, December 16 ng hapon, tatawid na po siya tumawid na sa northeastern Mindanao, sa may Northern Caraga, Surigao del Norte area. Nasa may bisinidad na po siya ng Bohol Sea or sa may Bohol mismo. While ang American model, papalapit pa lang po sa may Siargao at Dinagat Islands bilang isang typhoon. Okay, balik tayo sa European model. Pagdating ng Friday morning, ito po ay Friday evening kasi mabilis yung takbo niya. Lalabas na po siya ng Friday midnight sa may Sulu Archipelago. Then morning, tatawid po siya ng Palawan bilang isang developing tropical storm na po siya. Then pagdating niya po dito sa may Biyernes ng gabi, palabas na po siya ng PAR, Philippine Area of Responsibility, approaching Kalayana Island Group. So, yan po yung European model. Balik tayo sa Thursday, December 16. Yung American model ay medyo mabagal ang bagyo, although tatawid po siya ng Leyte, bagtas po siya ng Cebu, labas po sa Northern Negros, and Iloilo area, Panay, on December 16 ng hapon hanggang morning ng December 17. Nandyan po siya. So, kung bibilangin natin ang araw yan, 9 days yan, 9 days to go. So, ang uncertainty niyan ay napakataas pa rin po. Hindi pa po yan final. Okay? Magbabago pa po yan. Ang good news po, ang European model ay mahina. Humina na po siya. Hindi siya bagyo. Hindi gaya kahapon. Kaninang umaga, medyo typhoon intensity. But, nagpa-fluctuate kasi ang computer model. So, malalaman po natin yan in the coming days. So, either way, kung mahina lang siya or isang malakas na bagyo, magbibigay itong grabing ulan. Tingnan natin yung European model. Yan. Tingnan ninyo. Pagdaan niya sa may north, sa may Caraga, yan magbibigay ng grabing ulan sa may Visayas. Beginning Thursday morning,
pati yung northeastern Mindanao, Caraga, Surigao provinces. So yan, Thursday morning, afternoon hanggang evening. Friday sa Palawan naman ang grabing ulan at hangin dala nitong potential tropical cyclone. So yan po ang forecast mula sa European model. Hindi natin ginagamit yung rainfall forecast ng American model dahil medyo pumapalya sila. Kumbaga mas realistic ang European model. But again, that's 8 to 10 days from now. So most likely, mataas pa po ang uncertainty nito. So pwede pa magbago. So let's hope and pray na humina itong weather systems na ito. Okay, nagko-cause nito mga ulan magko-cause ng mga ulan next week between December 15 to 17. So, yan po yung possible date. So, kung titignan natin yung tracking nitong dalawa, ang forecast niyan ay paganito. Okay. So, yan po ang pinapakita nitong dalawang computer models. So, yan po ang tracking nitong dalawa. Magkalapit kasi yung dalawa, hindi natin pwedeng lakihan yung window of uncertainty. So, mga kababayan natin in Mindanao and Visayas, mag-prepare po tayo. I-monitor muna natin, okay? Since wala pa yung updates, hindi pa nagiging bagyo. So, at least alam, may idea tayo between December 15 to 17, may possible typhoon or tropical storm or tropical depression or even a low pressure area na dadaan dito sa may northeastern Mindanao and Visayas area and also Palawan. So mag-iingat po tayo, mag-pray tayo na sana maghina at abangan natin mga susunod na updates. Sa Friday may latest update tayo tungkol dyan. At bago tayong paalam, ito yung Global Tropics Hazards and Benefits Outlook from the Climate Prediction Center of NOAA. So for the next 2 weeks po ito, valid December 8 to 14, yan po yung week 1. Yan na po, high probability of a tropical cyclone formation. So, ito po yung pinapakita na yun. Yung forecast ng dalawang reliable computer models pupunta po sa northeastern Mindanao and Visayas area. And on week 2, December 15 to December 21, medyo above average rainfall na po dito sa atin. Visayas, northern parts ng Mimaropa, Bicol region, Metro Manila, Central Luzon. Dulot po yan ng easterlies at northeast monsoon or yung shear line. So, dahil na yun, panahon ng La Nina, so mas malamang may mga ulan-ulan pa rin tayo. But walang bagyo na mag-form. So, most likely, baka ito yung last. And hopefully, sana hindi na matuloy para wala nang bagyo hanggang katapusan ng Disyembre. Okay? So, yan po ang quick update sa panahon. Huwag muna tayong panic. Let's observe, bantayan, abangan mga updates mula sa Pag-asa at galing po sa ating website as well, typhoon2000.ph, typhoon2000.info para sa mga latest, sa ating YouTube channel, mrtyphoon.tv, Facebook page, mrtyphoon.com, or facebook.com/mrtyphoon para updated po kayo kung nasaan yung weather system na yan. Pardon me lang kung di ako makakasagot sa inyong mga katanungan pero masyado tayong busy pag panahon ng mga weather systems. But ito try natin sagutin one by one. But yung mga hindi naman nagtatanong, pasensya na po dahil napaka-busy po tayo. Okay, so yan po ang ating latest. Babalik ulit tayo sa Biyernes upang ibigay sa inyo ang pinaka-latest update dito sa potential bagyo for next week. Mula sa Typhoon 2000, ito si Mike Pado ang nagpapaalam. Mag-ingat po tayong lahat. Be #weatherwiser. Mag-pray po tayo hard na sana hindi na matuloy itong potential bagyo. At maraming salamat po sa pagpanood niyo sa aking channel.